Sige, sexy. Eksalakan. Tayo! Ha! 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 Dahil nga at sayaw mamura. Tira, Marcho. Come on, come on. Ala, sige! Amin namin! Umali! Go, baluwag! Lungayban, oh lungayban, lungayban, inakuha ni buwan, maipakang kumamang ang sikat. Nadigan tayo may sa farmer. Nan batag ay So, ati first. linawan. Agap yan! Mait mo, di ayakan ka na. Agap yun! Agap yun! Ngambain, kubay di inaya. Agap yun! rotate. Tay anak, takpay si katobre. Agap yun kayo. Agap yun tayo! Agap yun! Anak ta, kapay si karangyan. Akbartilyo! Nan Kita doon siya! Agap yun tayo! Agap yun! Rotate. Agak yun. Forward, forward! Manggaan. Nulagsak, paidiin mo Ag-spray! Ag-spray! ay, sanligan mo at paidiin ay. Mga kaboys, Ag-spray! agap yun kayo! Tira. Why there? Ag-spray! Ang abuno! Ang abuno! Ang abuno! Abuno! Ulay no, Kristiyano tayo dwan. Adi ang tawada si Ama. Ang apitan ni Lupa Jimuna! abas, manggat-garit ka. Ay, natulaton, umanap ka sa tagan. Matalag, ay manlinayat ka. Ang apitan! Si kanyan, kay maniturong na. Nayaday, datlo dadama. Ay, sa setidan, ay manpuunan ta. Lungayban, oh, agap yun! Oh, lungayban. Lungayban, inakuha ni buwan. Maipagka, kumamang ensik ka. Ay, sanligan mo, et ba'y nangyayari. Maipagka, kumamang ensik ka. Ay, sanligan mo, et ba'y